Hi guys, good morning to all of you guys. Welcome to Bredzikela, the city of oil, the city of olive oil. For today's video mga guys, we're going to walk. Ayun si Incha, tulak-tulak si Bebe. It's very pagod much na ang maglakad from me. Ayan mga guys, kami magbabar ng very light. Habang nandun si Incha ay makapag beautiful life ng very light. Tapos ano pag ang aming gagawin today ay gagawa pala ako ng pag nagka-time gagawa ako ng pizza for tonight, and then si Papi ay magpapatingin sa dentist. May muna mga guys at mamaya na ulit. Ngayon kami na tsaka kakatapos lang namin kumain ng breakfast. So we're just planning to go around here. Ayan, ang ganda ng panahon mga guys. Ay nako, ay ano pala ay bumati ka naman Incha. Hello. Batiin mo ang mga inay. Ciao, inay. Tatay. Sino ka Ope pa? Sino ka? Si Ope, si Sky, si ON, Si Krister pa. si Krister, si Pacman. Sabi mo pati ang Tia Tasing at si Ade. Si Rachel. Hello mga guys sa inyo, Bawan Batangas. Hello everything sa inyo. Hello everything sa inyo. Kakatapos lang namin at si Bebe ay talaga namang tumulog na ng tumulog dito. We are here. It's Monday morning. Tomorrow we're going out ulit. Sa aming kinalalagyan ay tanaw na tanaw ang Torre di Orologio, mga guys. Hello mga guys! Ayun nga pala, at nagpunta nga pala kami lumabas na kami ng very light today. At ito yung napamili ko, bumili ako ng lalagyan ng damit ni baby because ang dami niya ng damit na pang araw-araw, lagi lang naglagay doon. So nagkakalikabok. So let's go and create some. So let's try ang lalagyan ng damit. How do you call it? Anuhin natin siya mga guys. I-unboxing na rin natin mga guys. So, eto. Ay, ang liit niya mga guys. My gosh, it's very maliit pala. Naku! Sayang lang ang aking binili. It's very maliit. Naku, walang maiilagay din eh. May ilagay din eh. It's very maliit. Wala pa lang maiilagay din eh. Akala ko malaki. Very nice one siya because plano ko siya na siyang lagyan. Dapat pala yung malaki na nabili ko, 20 euro. Ayan lang siya mga guys. Ayan, lalagyanan lang siya. Dito may good thing was meron din siya dito. So, plano ko lalagyan ng pwede na mga guys, oh. Ayan siya. Kala ko malaki-laki siya. That I can use it. Ito na lang ang lalagyan ko ng pangalis ni baby. Kasi yung isa, aking lalagyan ng ano. So, ayun siya oh mga guys. Kala ko malaki siya mga guys. It's very maliit lang pala. My goodness. And then nga pala si Sisterette ay bumili nito lalagyan ng documentation. Ayan, nakaganyan siya mga guys. Ang lalagyan ng document. And then I'm going to, dahil si Bebe, it's kailangan niya ng, how do you call it? Laging namantsa, is macchiatori. So, pantanggal to ng mancha mga guys. Kaya lang it's very matapang mga guys. Tapos nag-bar kami, so bumili na rin kami ng water. Ng water beater. Bumili na rin kami ng water mga guys. And then, ano pa nga bang nabili ko?
Ayun na ang aking target. Tapos nga pala mga guys, ito nga pala mga guys ay pampaswerte. So, ayan. Doon sa aming binilhan ay ang dami. This is laurel mga guys, pampaswerte mga guys, pampaswerte. Pasukin nawa ang aming bahay ng maraming swerte, luckiness mga guys. So let's put laurel outside, inside our home, inside and outside. Ay, ba't ari may cannabis si Incha? Ay, bumili si Incha! Ari pang kuha sa bahay mga guys. Pang aroma ng bahay. And this one, and this one mga guys, bumili na rin ako na ito pampabango ng damit. Kasi, I felt, pag mabilisan lang yung laba ko, I felt it's some kind of other. Tapos ito mga guys, habang nasa labas na ako, kumuha na rin ako panlagay sa aking pasto today. Ayan mga guys, pasukin nawa ng swerte at maraming kaswerte ng aming bahay. Ayan na mga guys, thank you for watching. Bye na muna mga guys. At talaga namang ang bahay ay kagulong mga guys. Nagkakagulo, kumusta naman kayo mga guys? Yung nga pala ay bumili rin itong clothes kasi kailangan niya daw. Every time na nag-i-interview, do you have blue clothes? Blue, oh, hinahanap. I didn't know. Kailangan talaga ng blue mga guys. It's very kailangan the blue. So, lagay na natin dito ang kay Incha. So, I put it here. So, look at this naman mga guys. Do you think it stink? Ilagyan ko ng gamit ng aking baby. Then, ay, cute naman siya mga guys. It's very cute. Cute naman siya. Nilagyan ng damit. Para hindi masyadong magulo-magulo ang mga dami dyan. This is cannabis mga guys. So, legal here. Ito ay pang-aroma sa bahay. Para hindi mamakit. Ito ang kay Incha. And that's all for today. Pag-ikot nga pala ako ng sa amin ay ako'y bumili ng very well. 10 euro, ganun. 10 euro, 20. Pag umiikot ako ng guys. Ay, thank you. Ay, I'm very light tired na mga guys. Bye mga bye.